palang na sinayan sinbangil hindi ay Nalan yung sa akin. Analin sa? oh yan hindi ilang takot ano ka eh hindi takot Parang hindi yun. hindi takot hindi ada opisina mo Ganayan mo. Stairway to Heaven. Wat takon ginidwa pa lang di danan. Mayor Bill Raimundo survives the Tugtag Kamsit. Sa ay di tayo.